Tinaguriang Christmas at Lantern Capital ng bansa muling nagningning dahil sa pagdami ng mga nagbebenta ng parol. Tunghayan sa report. Muling sumigla at nagningning ang tinaguriang Christmas at Lantern Capital of the Philippines, ang syudad ng San Fernando sa Pampanga. Pagpatak ng Burr months, nagsulputan na ang kabi-kabilaang pwesto ng nagbebenta ng lanterns sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue. Meron naman bumibili kahit paano. Pero kapag nagano'n na yung kalahati na September, yung mabenta na. Yung mo mas magandang bumili ngayon. Kasi mas mura pa, tapos mahaba naman yung mahaba naman yung warranty nila eh. Mura pa raw ang bentahan ng parol ngayon. Ang metal LED, classic kapis at plastic parol na mabibili mula sa 700 hanggang 3,500 pesos. Posibleng tumaas ang presyo habang papalapit ang Pasko. Highlight sa mga display ngayong taon ang 5 talampakan na parol. Malaki siya, tapos 2 controller, LED. Kung iba naman ang trip, may choices din tulad ng Eiffel Tower, Mini Giants parol at mga poinsettia parol na may garland na. Kasi yung number 1 na dito sa atin sa San Fernando. Number 1 sa mga parol. Kaya pa masapos quality pa yung mga diba? May mga parol na rin sa Angeles City. Makikita ang mga parol sa kahabaan ng Abacan Bridge. Pinangalanan ang mga parol na Ningning Christmas Lanterns na sumisimbolo sa pag-asa at katatagan ng mga Anghelenyo sa gitna ng anumang hamon sa buhay. Joan Punsoy, One North Central Luzon.